Hi! Welcome to Mang Jose Online TV. Today's video, pag-aaralan natin kung paano gumawa ng certificate gamit ang PowerPoint. Karamihan sa panahon ngayon pag gumagawa sila ng certificates gamit nila ang CorelDraw or Photoshop. Kaso marami ding computer users ngayon na ang alam nila ang gumamit lang ng Microsoft Office. Kabilang dito ang PowerPoint. So this time ipapakita ko sa inyo kung paano mapakinabangan ang PowerPoint hindi lang sa slide presentation, pati na rin sa certificates. You're watching Mang Jose Online TV. Here's your host, June Agan. Ako si June Agan. Welcome back to my channel. It's nice to have you. At kung nanonood ka ngayon na hindi ka pa nakapag-subscribe, just click the subscribe button below. At i-click na rin ang notification bell para maging bahagi ka ng ating tips, tricks, and tutorials. This time ituturo ko sa inyo ang isang tricks ng PowerPoint. Ito ang paggawa ng certificate. Baka akala nyo slide presentation lang ang kaya ng PowerPoint. So let's go. Punta tayo sa screen ng ating computer. Open natin ang PowerPoint then select blank screen. Adjust din natin ang size ng ating canvas. Sundan nyo ako. Activate natin ang ating guide. Click View tab then click Guide. Click Insert. Click triangle shape then drag. Keep watching.
Okay, tapos na ang ating certificate. Kung nabibilasan kayo sa ating video, pwede mo ring e-pause or rewind para ma-review mo at ma-view mo ng maayos. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, bigyan mo ng thumbs up. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, paki-click ang subscribe button at click mo na rin ang bell button para ma-update ka sa sunod ko na video. Ako si June Aggan. See you in our next video. Bye-bye. Godspeed. Thank you for watching Mang Hosey Online TV. Don't forget to like this video and subscribe. See you on next episode.